Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nakipaghiwalay ako kay William dahil nakafocus lang po siya sa kanyang pag-aaral. Feel good morning po sa mga suking tagapakinig at tagapanood ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Sophie from Silang Cavite. Nagtatrabaho po ako sa isang BPO company sa may Quezon City. At sisimulan ko po itong aking mga katas ng nakalipas nung nasa college pa lang po ako. Boyfriend ko po nun si William. 2 taon din kami. At engineering student po siya. Gusto niya po talaga sa Maynila mag-aral. Ako naman, ayoko doon. Gusto ko Cavite lang. Hindi ko po kasi prefer ang LDR o long distance relationship. Pero syempre, pag mahal mo, susubukan mo, di ba? Kahit nahihirapan ka. Pero ang hirap po kasi sobrang bihira lang kaming magkita. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello, Baby ko. bebe ko. Pasensya, hindi ko agad nasagot kasi nag-study ako, nag-aaral pa ako. Grabe. Sakit ng ulo ko sa calculus. Pwede mo naman sagutin agad eh. Nagdadahilan ka na yata. Hindi ka na ganun kainit sa akin. Bebe ko naman, alam mo naman yung course ko. Oo, alam ko talaga. At marami naman akong tropa na ganyan. Engineering din. Di naman katulad mo na parang sunog na. Goal mo ba mag-summa cum laude? Ano ba? Oo naman, kung kaya kong maging summa cum laude, why not? Ang punto ko kasi, bebe ko, gusto ko lang maganda rin yung baka with flying colors para pag nag-apply, nagtrabaho, o gusto ko mag-abroad, mas madali. Pero parang ano naman, sobrang bawas naman yung oras natin sa isa't isa. Kaya magkita na tayo. Hindi pa nga ako makauwi kasi nga sobrang busy ko nga. Puntahan na lang kita dyan. Hindi na alanganin na rin. Hindi rin kita ma-entertain. Busy ako. Bukas, halos nasa school lang din ako. Then meron din kaming group study. Kahit saglit lang, lunch break,
Ano At pati yun? babalik ka, tapos O pag mahal mo, di ba gagawin mo yung ganun? Ako na nga mag-a-adjust eh. wala namang problema, pero ayoko mapagod ka. Hindi ako mapapagod pag nakita kita, mare-recharge ako. Kailangan nga kita para mawala yung pagod ko. Ang dami mong dahilan. Ay, sige, ganito. Uuwi naman ako dyan sa next weekend, birthday ni Mama. So, pina-invite niya rin ikaw. Next, 2 weeks pa? 2 weeks from now, birthday ni Mama. Ang birthday niya Friday, pero sabi ko maghanda kami ng Sunday para makauwi ako. Kaya alam mo naman ako Ang kahit... tagal pa nga nun, hindi ba pwedeng, mamaya, pwede kitang dadaan ako. Hindi nga, ang layo-layo mo, tas uuwi ka lang agad, mapapagod ka lang. Tsaka ang dami kong gagawin, dami ko pang tatapusin, may exams kami. Alam mo naman, gusto ko maging mechanical engineer. Para din naman sa atin to, baby ko eh. Naiintindihan ko, pero nag-aalala na ako para sa relasyon nating dalawa. Baby ko, gusto ko ita makita. Next time na lang, okay? Pag hindi ako busy. Huwag ka na magselos. Puno na to. Ikaw lang ba? Punong-puno na rin to. What you wearing? O, tingnan mo, hindi ko sasabihin. Dapat makita mo ako. Pwede naman video. Ipakita mo nga. Tingnan mo, may time ka sa ganyan. Biglang nagkaano ka, nabuhay ang dugo mo. Bahala ka dyan, siguro may mga kachat ka ng iba. Ano na? Ano? Baby ko naman, yung pagiging Mas seloso, maga- ilagay mo sa lugar kasi busy ako sa O, Qatar. selos silang Cavite. Nasa lugar na. Baby ko naman, what you wearing? Ano? Babe naman eh, red. Ala, yun yung favorite ko, yung may lace. Apo, baby bago. Bago? Ano, kita na tayo? Video na lang kasi paaral nga ako. Baba ko na to, bye. Lo! Nababa ko na! Kakainis. Naiinis po ako dahil nababawasan na talaga yung oras namin para sa isa't isa. Sunog na sunog ang kilay ni William sa pag-aaral niya. Payag naman po ako, wala namang problema sa akin, pero sana naman mabigyan niya ng oras, magawan niya ng paraan. Kaya po, yung birthday ng mama niya, pumunta ako kasi yun lang yung oras talaga para magsama kami. Mars! Happy birthday, Mars! Salamat sa pagpunta. Oh, ang dami mo talagang bisita dito sa atin, Mars. Thank you. Pero wag mo naman kainin yung maha. Para sa anak ko yan na nag-i-engineer. Ay, hindi ba yan isi-serve sa mga bisita na VIP tulad ko? Sino nagsabi sa yung VIP ka? Hindi ka VIP, si Kapitan ang dadating. VIP. Ayan na si Kap. Kap, hello. Ay, hello. Ay. Ang sarap. Ay, sarap na maha. Kap, Ay, sarap na maha. Pinaluto ko po itong Ay, Kap! itong maha kay Ay. kay Maring Flor. Para po sa inyo yan. Ay, salamat talaga. Asan po ang regalo nyo? Birthday ko. Ay, yung regalo ko. Apo. Ito yung regalo ko. Ay, ang sarap talagang kumis ng Kapitan. Hoy, teka lang, andito ako, ha? Pwede na bang kumain? Nagugutom na ako. Ikanta muna, Maring Trixie, hawakan mo yung mic ng video, okay? Sige. Kumanta ka. Happy birthday sa'yo. Kap, yung quitis, paputokin mo na. Paputukin ko na yung kwitis. Mamaya, paputukan kita. Iba yun. Ay, mamaya. Ayan. Kwitis. Parang hindi naman yung quitis. Ma! Anyway, oy, andito na palang yung anak. Anak,
Halika po. Ma, happy birthday! Salamat anak at nakarating ka. Ma, kumusta? Happy Hello birthday. po, ma. Happy Uy, ito na ba yung birthday po. engineer? Ma, Happy sinama ko na birthday si po. Sophie. Sabi mo, invite ko siya. Si Sophie, sinama ko na. Ma, bless po. Happy birthday po. Ay, napakaganda naman ang mamanugangin ko. Pero aral muna kayo ha, tsaka magproteksyon kayo. Hoy! Ay, hindi po. Nakafocus po sa pag-aaral si, nagtatampo na po ako kasi wala ngang oras po yan masyado sa akin sa sobrang subsob niya sa pag-aaral. Ay, dapat na kasi i-groom ko tong batang to maging kapitan to sa susunod. Pag mananalo, siyempre magre-retire na ako eh. Ay, may Close kami ng mama niya, di ba? Close tayo. Ang sarap talaga ng kapitan. Ah, yan. Pero hindi yan magpupolitiko. Yan ay magme-mechanical engineer eh. Ma, kain na po tayo kasi may bisita ako si Sophie. Yung maha na pinagyayabang mo. Kasi yun yung sinabihan ko na Actually, siya. mahalang ang handa. Dahil favorite. Mars, 3 araw akong naglaming. Hindi ako kumain for 3 days. Akala ko kasi buffet to. Wala pala. Ay, order ka na lang ng Grab. Ako pa mag-order? Birthday mo? Mag-order ka ng mang inasal. Dali. Tapos ako pa magbabayad birthday mo? Hindi, yung yung delivery fee sa iyo. Ako yung magbabayad ng Sige na. Pero lang sa iyo. One piece barbecue? Extra rice sa iyo. At least Java. Ay, sige na. Ako Kain na lang tayo. magbayad Kain yan. na Ako tayo. magbayad. Kain. Ay, alika na. Kain na Sophie, tayong lahat. bebe ko, tara. Sige po. Bebe ko, hindi na lang ako uwi. Dito na lang ako mag-overnight. Iuwi ako Maynila eh. Ba't di mo sinabi? Akala ko ito lang yung oras natin. Oo nga, Plano nagsama ko eh, naman kaya tayo eh. kaya may dala akong extra damit eh. Ito Ganun lang, ba yun? para namang wala sa'yo, parang wala lang. Uy, Parang hindi ka natuwa. wala mo ganun. Birthday ng mama ko eh. Mag-aaway pa tayo. Eh, ano? Talo. Sinong hindi makikipag-away? Ito lang yung oras natin. Diyos ko naman, William. Sa isang buwan, minsan lang tayo magkita, minsan wala pa. Ako na yung gumagawa ng paraan. Hindi nga pwede o sige, pwede na. Okay. Relax. Pwede ka matulog dito. Pero uuwi pa rin ako ng Maynila. Ano gagawin ko dito? Gusto mo matulog dito eh. Para makasama ka. Alam mo, parang wala lang sa'yo talaga. Ayoko na nga. Uy, ano ka ba? Ano ba? Saan ba? Kailangan ba natin humantong sa ganito? Oo. Deserve mo. Kaya ayoko na, William. Ano na namang Actually, kanina... tinutupak ka na naman eh. Hindi ako tinutopak. O, Na tinutoyo. ini-invalidate mo talaga yung feelings ko eh, no? Lagi mo na lang ini-invalidate. Valid naman na wala tayong oras. Ako na yung nag-a-adjust. Ha? Ako na yung nag-a-adjust para sa'yo. Ayaw mo pa. Tinatawan-tawanan mo pa ako. Ayoko Pasensya na. na stress lang ako sa Ayan, school. kakatwiran mo na naman yan. Stress ka sa school. May laban ba ako dyan? Wala. Hindi madali Wala akong- mag-engineering. Alam mo naman yun. Pangarap to ng yumao kong tatay. Gusto niya maging engineer ako. And gusto ko rin naman to. Gusto ko yung math. Paborito ko talaga yung math as in. O, may laban ba ako sa namatay? Wala. Yan na yung nilalapag mong barahe para wala na akong laban. Kaya ayoko na. Sige na. Oo na, mag-focus ka na sa pag-aaral mo. Ako na yung mag-a-adjust. Ayoko na. Ano ba naman kasi Seryoso ako. kung nag-aaral tayo, tapos pagdating ng panahon, pagtapos na tayo sa pag-aaral, Ayoko we na. can have all the Tama time. na. Huwag ka na magdahilan. Ayoko na. Seryoso ako. Pinag-isipan ko to. O sige na, dito na lang ako matutulog. Ayoko na. Ayoko na. Ano ba? Kailangan mo magtampo. Hindi to tampo Ngayon na na. nga lang tayo nagkita, magtatampo. Oh, lumalabas ako pa ngayon. Ako pa ngayon. Hindi ko na alam gagawin. Ayoko na, William. Uuwi na ako. Nakikipag-iwalay ka ba sa akin? Kanina ko pa sinasabi. Birthday ng mama ko?
Kanina ko pa sinasabi, ayoko na. Ayoko na. O, uwi na ako. Magbubok Ano na ako ba? ng Grab. Ano ba? Hatid na kita, hatid na kita. Ayoko. Wag mo na akong ihatid. Wag mo na akong ihatid. Wag mo akong hahawakan. Magbubok na ako. Pwede ba pag-usapan natin to? Uy, Ayoko na. alika. Bahala ka dyan sa buhay mo. Ayan, andyan na yung Grab ko. Diyan ka mag-isa mo. Dali. Uy, Wala akong paki kahit birthday ng mama mo. Ayoko na. Tandaan mo tong araw na to, ha? Tandaan mo. Ayoko na. Diyan ka na. Mag-aral ka na mabuti. Kasi storbo lang naman ako di ba? Storbo lang ako sa pag-aaral mo at sa mga pangarap mo. Ayoko na. Sophie! Sophie! Hindi ko na po talaga kinaya. Kaya napag-isipan ko talaga na makipag-break na. Kahit pa birthday ng mama niya. Kasi yun yung sign ko kapag ayaw niya pa rin na doon ako matulog. Ayoko na. Kaya ako, nag-focus na lang din po talaga ako sa pag-aaral ko at sa sarili ko. Kinukulit po ako ng kinukulit ni William. Pero wala na ako ng gana. Hindi ko na sinasagot tawag niya. Di na rin ako kinikilig kahit hinahabol niya ako. Ganun ba yun? Hanggang isang araw, si William na rin po yung tumigil. Nagbago na rin po ako ng Facebook account para hindi niya ako makontak. Binlock ko na siya. Lahat ng paraan para maputol ang aming komunikasyon. Nakagraduate na po ako at nakapagtrabaho nga sa BPO. Opo, call center agent po ako sa QC. Pero minsan alam niyo po na papaisip-isip ako. Ayan na. Kumusta kaya si William? Wala. Ini-imagine ko lang, iniisip ko lang. Hanggang sa nabalitaan ko po ay nagkaresulta na po ang board exam ng mga mechanical engineer. Nag-take po si William. At nakita ko po ang pangalan niya. Natuwa po ako deep inside kahit dinideny ko. At sa sobrang tuwa ko ay chinet ko po siya. Kinongratulate ko lang naman po, kayo naman. Pero ayun, nakipagkita po ako. Congrats. Huy, Beso lang naman. Daming tao dito. Grabe makaiwas, direng-dire. hindi ah. Makauy, parang Naano hindi mo ko lang ako. natikman makailag ka. Hindi, kinabahan na ako kasi maraming kumakain din. Kain ka na, ba't di ka pa kumakain? At tingin, ba't nakatitig ka sa akin? Bawal Tensya ba? na, ngayon lang ako nakarecover sa tulog, grabe. Ay, congrats. After grad na pumasa ako sa board, thank you. After na pumasa ako, tulog lang ako ng tulog, bumawi ako, then basketball. Siyempre Yun. may babae. Uy, wala hindi ako ganyan. Ako din. Wala, hindi ako... ganun ba yun? Nang fishing ka. Wala akong girlfriend. Baka yun yung inaakala mo. Kikilig ka naman kasi single pa din ako. Single ka pa rin? Oo naman. Hindi ka nagka-boyfriend? Single nga hindi. Parehas tayo, hindi rin naman Wala ako akong time sa nagka-girlfriend. chat-chat. Wala akong ganun. Naku, lalo na ako. Alam ko naman, hindi naman ako nagtataka. At least ngayon, engineer na ako. Salamat, siguro. Thank you kung pinagdasal mo maging engineer din ako. Naman. Hindi naman magbabago yun. Special ka pa rin sa akin. Then kainin mo na yun para hindi Sige. lumamig yung pagkain mo.
Oh, no. Oo na, sabi ko sabi. Punong-puno na. Oh, wait lang. Suot ko yung red mo na favorite. Tagalan yan ha. Hindi, syempre, Nilaban nakabili mo na ba yan? ako. Nakabili na ako ng bago. You Ayun, know? tingin. New and improved. Ganun Yung ba? improved. Sis, tanggalin natin yan. Sige nga, patunogin mo. Lastihin mo. Ayan. Bago nga. Diba? Tigas ng garter. Syempre. Makalipas ang ilang Ang isang linggo ay hindi na po nagparamdam si William. Pero chinat ko siya kasi gusto ko po siyang kausapin. Anong tayo? Anong balikan? Ano yun? Hindi ko Ano maintindihan. tayo? Alam mo naman, William, mahal mo pa rin ako. Kaya wag na natin, ayusin na natin. Matatanda na tayo. Okay. Just to be clear, nagkita tayo noon, nadala tayo sa ating emosyon, pero siguro chinek ko kung mahal pa rin kita, pero Mahal kita. Wag mo nang itanong sa akin. hindi na kita mahal. To be honest, sinabi ko, wala akong girlfriend. Totoo naman yun. Hindi ako nagsinungaling sa'yo, pero may nililigawan na ako. And Hindi mo sinabi sa akin. MU na kami. Hindi mo sinabi sa akin. Sabi mo wala. Ganyan talaga malalaki, no? Para makatikim ulit. Mahal mo ko, William. Alam ko, ituloy na natin. Hindi nga eh. Naiintindihan na kita kahit unti lang yung oras mo. Hindi nga eh. I'm sorry, pero... William, andito na ako. Ready na ako. Tanggap ko na. William, please. I'm sorry. Please, hindi ko nakikita yung future ko sa iba. Sa'yo lang. Siguro nagkamali lang tayo kung bakit nakita pa tayo. Dapat di na tayo nakita eh. William, ako na-confirm ko na mahal talaga kita. Pero hindi na nga kita mahal. Subukan natin. Mahal ko yung babaeng nililigawan ko, kaya ayoko na. Pasensya, nagkamali. Guguluhin ko kayo. Please, pwede ba? Pwede ba? Tigilan mo na ako. Ayoko. William, sige na. William, Ayoko. Ito na ako eh. William, sorry na patawanin mo. Patawanin mo ako, William! William! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!